Wow! Ganda! Ang ganda! Maganda pang places. Ang ganda, solid. Gising ka na? Hindi ko pa natutulog sila. Anong oras natulog? Si Oheb tsaka si Dog kakakit na nga ito. Oo nga. Sina boss rads? Mga 5. Kakatulog lang din. Sige, alis muna ako. Balik din ako agad. Ayun nga, kakatulog lang nila. Inabot na sila ng umaga. Ngayon tayo, may pupuntahan tayo ngayon na magkapit-kapit na lugar dito para magkape. Ay, hindi talaga ako nagkakape. Gusto ko lang talaga makita yung lugar. Gusto ko makita. Makapasyal. Kasi kung aantayin ko sila magising, mamaya pa yun. Mamaya pa sila gigising yung tanghali. So, habang tulog sila, magliribot muna ako. So let's go! May magandang lugar tayong pupuntahan ngayon. Today! Napakaganda ng panahon, napakaganda ng sikat ng araw. 6:45 AM. And I think ito yung tamang panahon para gawin ang part 3 ng Blackless Revelations. Hindi gusto ng mga sasakyan na. Hindi ako maka-entry ha. Okay, tiyaga lang. Let's go! Dito sa part 3, i-discuss natin kung paano na buo ang S7 lineup and paano ito gumana. Tama kayo, rewind tayo, magpa-flashback tayo ng dalawang seasons or alam ko, karamihan sa inyo, alam nyo na yung istorya kung paano nabuo yung season 7 lineup, pero may mga detalye pa kayong na-miss. Sigurado ako may mga detalye pa kayong na-miss na hindi pa, na never heard before. Okay, so simulan na natin. Flashback. Oh, wait lang po. After season 6 playoffs, kung saan nilaglag kami ng Omega. Oo, tama. Nilaglag kami ni Haji. Yun yung lineup namin na Dex, Eson, Kyrie, Aqua, Edward. And then after nun, nung off-season, nag-decide na lumipat si Kyrie ng Onyx. And then si Edward ng NXP. Honestly sa akin, mahirap yun. Mahirap yung part na yun na i-let go na lang yung dalawa dahil sila yung bumubuhay sa team. Magiging kaming back to square one from scratch. So mawawalan kami ng post-4 na kaya mag-convert sa offlane, which si Edward yun. Yun yung nilalaro niya dati sa amin. Post-4 / offlane. Wala pang dedicated na EXP lane or gold lane nun. Basta offlane lang.
And then syempre kasi Kyrie, sobrang ganda ng performance niya noon. Kahit rookie siya, pinakita niya na kaya niya talagang sumabay kahit sino ko pa. Para mapunan or matapagan yung mawawala na yun, mapunan yung pangangailangan ng mga Aris. Kailangan namin humanap ng magandang trade. So wag muna tayo sa ano, wag muna tayo sa B-Wise. Mahabang proseso pa bago tayo dumating doon. Wag muna doon. Humahanap kami ng magandang deal kung saan makakuha din kami ng ibang players kapalit nung Kyrie or Edward. So naunang naging choice namin sa NXP, sinabi namin kay Doggy, kung gusto niya, trade. Dalawang player para sa isang player. Which is ayun nga, alam ko narinig niyo ito ng ilang beses. Ilang beses niyo itong narinig. Kung saan, gusto namin si H2. Kapalit nung dalawa. Kapalit na Edward tsaka ni Kyrie. Pero hindi payag. Hindi payag ang NXP. Hindi ko lang sure kay Doggy kung payag siya. Pero ang sabi niya, hindi payag ang management. So yun na yun. Dahil malaki yung value ni H2 sa marketing. Pero bukod pa dun, iba talaga yung laro niya nung panahon yun, yung prime niya. Well, malakas pa din naman talaga siya ngayon. Pero madami na kasing naglabasa na jungler na sumasabay na talaga sa mga malalakas pa. Tapos habang papagapit yung MPLI noon, wala kaming player na maglalaro. Dahil alam ko sa MPLI, invited yung top 6 teams. Tama ba? Top 4? Top 6? Top 6 teams sa bawat MPL region. And walang maglalaro sa amin. And bukod pa dun, papagapit na din yung deadline kung saan kailangan na magpasa ng roster para sa MPLS 7. Since yung NXP hindi pasok sa MPLI, so tinanong namin if pwedeng mahiram na yung sa H2. Kahit hindi na pwede yung trade na mangyari, tinanong namin kung okay lang ba na mahiram sa H2 kahit sa MPLI lang. Yung wala na kami intention na kunin or kahit ano pa man, ang gusto lang namin ay hiramin na lang siya para makalaro kami sa MPLI. Okay, ko payag naman eh. If I'm not mistaken, pumayag naman. Siyempre kay dagdag exposure din kay H2 na makalaro sa international scene. Naganap din kami ng magandang deal para i-trade si Edward or Kyrie sa Aura na ngayon ay Echo. And ang gusto naming makuha nun, panahon naman na yon, si Greed. Siyempre, aalis si Edward. Ang nilalaro ni Edward, post 4 or off lane. So iniisip ko ng panahon yon, si Greed kaya maglaro ng post 4. And baka sakaling kaya niya din yung ginagawa ni Edward na nagko-convert ng off lane to post 4. Pero hindi payag, hindi din payag yung Aura. Walang nangyaring deal. Lahat no deal. E nung panahong yun, yung Onyx, ang gusto i-buy out namin ang VYs. Well, interested naman talaga kami sa VYs in the first place nung nangyayari pa lang yung reshuffling. Yung reshuffling ng roster. Ang kaso, sobrang mahal. Mahirap talagang makipag-deal ng ganong presyo or i-afford, lalo na at kasagsagan ng pandemic nung panahon yon. So palagay ko walang team yung makikipag-deal sa ganong presyo dahil pandemic. Well, basically merong makikipag-deal kung hindi siguro pandemic. Dahil nung panahon yon, medyo nag-back out yung mga sponsors. Dahil yun nga, kailangan siguro mag-cost cutting. Nakapag-decide na si Onyx na maging na lang complete trade. A total trade from Kyrie to VYs. Instead na i-buy out namin ng ganun kalaking presyo. So ayun, nag-agree na si Onyx dahil papagapit na yung deadline. Itong si Edward, akala din namin okay na siya sa NXP. Yung
done deal na. Dahil nga, nagkausap-usap na kami ni Doggy, si Boss Pau. Kala ko, done deal na yun eh. So si Edward, excited pa naman din nung, ano, nung panahon na yun. Dahil kakaya niya doon na siya sa NXP. Dahil, syempre, kaka-close din niya si Kenny J, mga bataan boys. And kaya ako gustong i-trade din si Kairi tsaka si Edward sa NXP para magkakasama na sila mga taga-bataan. Pero hindi natuloy. Kaya sobrang lungkot ni Edward nun. Hindi ko din alam kung ano yung reason. Pagay ko, sigurado ako hindi sa presyo yun dahil sobrang baba ng presyo ng buyout ni Edward nun. Sobrang baba. So kung ano man yung reason, hindi ko na din alam. At wala na akong balak alamin dahil lagi siyang blessings in disguise. So ang bagsak ay Edward ulit sa blacklist. And then gumawa kami ng isa pang offlane. Nung panahon yun, hanggang 6 players lang yung allowed. Dahil hindi pa franchise. So kailangan din namin, masakit man sa loob namin, kailangan din namin magbawas ng players. Kaya nawala si Aqua tsaka si Killer. Pero naging blessings in disguise na naman para kay Aqua dahil yun nga, napuntahan niya yung team na fit para sa kanya, di ba? Everything happens for a reason. And since kailangan pa namin ng isang offlane na na malupit-lupit. Dati kasi ang meta ay 2 strong lane eh. 2 strong lane, 1 mage, and then assassin or marksman sa gitna, yung jungler. Iyon yung meta dati. So naghanap kami ng isa pang strong lane, which is si Dex, nakakagalaw niya si Oheb nung panahon na yun. Tapos ang taas, ang ganda din ng stats ni Oheb para sa Ruby at Uranus. Papagapit na ng papagapit ang MPLI. So first time namin magkakasama-sama and meron lang kaming ilang araw para mag-practice. Like 3 days? 3 days nung panahon yun after mabuo yung roster. Sobrang wala pang synergy yung team na nung panahon yun. Siyempre, first time lang nila magkakasama. Saan ka ba naman makakakita ng team na pag first time namang pinagsama-sama, may chemistry na agad, di ba? Ano yun, magic? Parang nakikinigit ako na may magandang lugar pagdating sa taas. Shit, ang tarik. Wow! Hindi kaya ito yung nakikita ko dun sa, ano, sa resort. Ang ganda oh! Ang ganda! Baka may mas maganda pang places. Ang ganda! Solid! Eh ito lang ha, mamaya na natin ituloy yung story natin ha. Ang ganda ng view eh. Tapos napakalamig, kaya pala ang dami nagbabike dito. Masarap nga naman magbike pag pataas. Bukod sa tumataas yung stamina mo, agility or endurance. Coffee rush, dito tayo. So dito muna ako. Dito natin ituloy yung istorya. Gusto kong magpicture. Kaso walang magpipicture sa akin. Every day, late at night, not okay. All I want
and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Muna, i-end muna natin dun sa MPII journey kung saan nag-fail kami. Naging talunan. End muna natin hanggang doon. Itutuloy natin sa next episode kung saan paano nga ba all of a sudden bigla na lang lakas nila. Yung tipong overnight nangyari. Pagkagising na lang nila. Sobrang lakas na nila. Yung in-skip nila yung pagiging super saiyan. Naging super saiyan for agad. So doon tayo. Sa next episode natin ng Blacklist Revelations. And sa ngayon, i-enjoy ko muna yung tanawin, tong hot choco, ensaymada. Alright? So ayun, ang ganda ng view. Talagang mapapatigil muna ako sa kwentuhan dahil enjoy ko muna yung view. Alright? Salamat!